Naging best friend ko ang aking kasama sa boarding house dito sa Manila na si Leo. 20 anyos. Taga Bicol siya kaya minsan lang umuwi sa kanila. At ako naman ay sa kalapit na province ng Maynila ang tirahan. Naging magkabarkada kaming dalawa sa mga lakaran, lalo na at iisa lamang ang school naming dalawa. Ibabahagi ko lamang sa inyo ang naging karanasan ko noon sa kanilang lugar. Sa panahong nagkasama kami sa bahay nila. Ito ang bagay na hindi ko talaga malimutan hanggang sa kasalukuyan kahit na may asawa at anak na ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Nico. 5'6" ang taas at moreno. Third year college kami noon at ako ay 19 anyos nang napaschedule isang summer ang aking OJT at napatsyempo naman na sa probinsya ni Leo ang venue na nirekomenda ng aming profesor. Nagsuggest si Leo na pwede ako doon sa kanila pansamantala mag-stay dahil malaki naman ang kanilang bahay. Ang mom niya at maid lang naman ang nakatira doon kasama niya. Nakatawag kaagad si Leo sa nanay niya para sabihin ang aking accommodation at pumayag naman kaagad ang ginang. May summer class si Leo noon kaya't hindi na muna siya umuwi sa kanila. Kaya naman mag-isa lang akong pabiyahe patungo sa Bicol. Makalipas ang ilang araw ay bumiyahe na ako papunta ng Bicol region at excited ako sa magiging karanasan ko sa ibang probinsya. Type na type ko ang scenery na binabagtas ng sinasakyan kong bus at halatang fresh ang hangin. Hindi ko tinulugan ang buong trip sa kagustuhan kong makita ang lahat ng aming dinaraanan. Kakaiba rin ang mga local delicacies na noon ko lang natikman, lalo na ang Bicol Express na halos magpaapoy ng aking bibig. Makalipas ang kulang-kulang 12 oras na biyahe, ay nakarating din kami sa probinsya ng Albay at nagpatid ako sa tricycle papunta sa bahay ni Leo. Hindi na rin naman ako nahirapang hanapin ang kanilang bahay dahil kilala naman ng kanilang pamilya doon. Si Manang Carol na maid nila ang sumalubong sa akin dahil nasa trabaho pa ang nanay niya na school supervisor sa bayan nila. Tama ang sabi ng kaibigan ko na malaki ang kanilang bahay na ipinagawa pa noong American time at well-maintained kaya hindi kumupas ang pagka-elegante ng structure. Minana pa pala nila ito sa kanilang kalululuhan. Habang nag-aayos kami ng aking magiging kwarto, ay nalaman ko kay Manang Carol na byuda na ang nanay ni Leo at ang tatlong mga kapatid niya ay nasa abroad lahat. Malawak ang kanilang lupain na minamanage naman ng kanilang tiyuhin. Napansin ko na ang dalawang sasakyan sa kanilang garahe ay halatang matagal nang hindi ginagamit dahil may biniling bago ang mom niya para dito. Sa isip ko ay talagang mayaman pala sila. Marami pang kinuwento si Manang Carol habang kami ay nagsasalo sa inihandang merienda niya na talaga namang pinakinggan ko. Dumating ang nanay ni Leo bago mag-alas 5 ng hapon. Siya mismo ang nagmamaneho ng kotse. Sinalubong ko kaagad siya at ako na ang nagbukas ng gate na ikinatuwa naman niya. Paglabas niya sa kotse ay lumapit ito kaagad sa akin at nakipagbeso-beso. Nagpakilala pa rin ako sa kanya at sinabi kong ako ang kaibigan ni Leo sa Maynila. Ngumiti ito sa akin. Elegante ang itsura ni tita na itago na lang natin sa pangalang Lilia. At sa suot nito ay halatang may mataas ng katungkulan sa paaralan. Maganda siya at kahit medyo may kaunting pagka-chubby, ay maganda pa rin ang kurba ng katawan. Maputi ito at makinis at talagang hindi pinapabayaan ng kutis sa mga mamahaling lotion. Maiksi ang buhok,
at may matamis na ngiti at saglit akong napapasulyap sa kanyang muka. Kinahapunan. Kakaiba at malinamnam ang pagkain na iniluto ni Manang Carol at talagang nabusog ako. Marami ring kwento si Lilia at parang hindi mauubusan ng istorya dahil inabot kami ng 10:00 ng gabi at saka lang natulog. Naikwento niya na siya ay 49 years old na at biyuda na ng 10 taon. Hindi na raw siya nakapag-asawa dahil inilaan na lamang niya ang kanyang oras sa pagtatrabaho at sa mga anak niya. Si Leo na nga lang daw ang wala pang asawa. Kinabukasan, sinamahan ako ni Lilia sa lugar ng aking OJT at nagkataon nakakilala niya ang general manager ng company. Noon din ay nagsimula na ako at very helpful at accommodating naman ang lahat ng mga empleyado at empleyada sa akin. Kaya madali kong natutuhan ang mga gagawin at sila naman ang mag-e-evaluate ng aking performance. Lunes hanggang Biyernes ang aking OJT. 5:00 hanggang 8:00 din ang schedule ko. Pero enjoy ako sa kakaibang experience sa ibang lugar. Inihahatid at sinusundo pa ako ni Lilia na akin namang ikinatuwa. Tuwing Sabado ay naglalaba ako ng aking mga damit at tumutulong din sa ibang mga gawaing bahay kahit pigilan pa ako ni Lilia. Gustong gusto ko na nagwawalis ng mga dry na dahon sa bakuran at sisigaan ko to. Sinasamahan ko rin si tita sa pagbisita sa kanilang palayan at pamimili sa palengke. Nag-offer din ako na ako na ang magmamaneho ng kanyang kotse. Tuwing Linggo naman ay magkasama rin kami sa pagsimba at ipinakilala niya ako sa mga kaibigan at maging sa mga pamangkin niya. Isang gabi, matapos kumain, ay umuna na akong umakyat sa aking kwarto upang ayusin ang aking mga damit sa sinaunang built-in cabinet. Habang nag-aayos, ay may napansin ako na maliit na putol ng plywood na may tornilyo at pwedeng ikutin, na may itinatagong maliit na espasyo sa pagitan ng kwarto ni Leo at ni Lilia. Pinatay ko munang ilaw sa room at muli yung binalikan. Tiyempo naman na bumukas ang ilaw at dumating ang ginang. Nakatapat pala doon ang kama niya na 1 metro ang distansya. Pinigil ko ang aking paghinga sa mga inaasahang matutuklasan. Hindi kumurap ang aking mga mata habang kinakalas ni Lilia ang suot na blazer. Bumungad ang kagandahan niya sa suot na sleeveless na undershirt. Napangangako. Maya-maya ay nagtungo ito sa banyo at narinig ko na lang ang lagaslas ng tubig mula sa shower. Matagal siya roon at pagbalik niya ay lalo akong nagulat. Bukod sa napakagandang mukha ni Lilia, ay tunay na napakaganda rin ang katawan niya. Maputi at makinis. Nagtungo siya sa tokador at nilagyan ng lotion ang buong katawan. Pinatuyo ang buhok gamit ang electric fan. Hindi ako kumukurap at hindi ko inaalis ang paningin ko sa kanya. Pagkatuyo ng buhok ay nagtungo na siya sa kama at nahiga na. Napaka-intense ng gabing yun para sa akin. Kinabukasan, maaga akong nagising. Habang kami ay nag-aalmusal, ay halos hindi ako makatingin ng diretso sa kanya. Nahihiya ako para sa aking sarili. Panay naman ang kwento nito na parang hindi nauubusan ng sasabihin. At napapansin ko na may kakaibang kislap ang kanyang mga mata at parang nagbablush ang mga pisngi. Kagaya ng mga nakaraang araw, ay muli niya akong inihatid sa aking training area. Nagtaka ako na bago bumaba sa kotse, ay hinalikan niya ako sa pisngi. Nalanghap ko ang pabango niya. Habang nasa OJT, ay wala sa isip ko ang aking ginagawa.
Naglalakbay ang aking diwa kay Lilia. Hindi siya mawala-wala sa isip ko. Kinahapunan. Pagsundo niya sa akin ay muli niya akong binigyan ng smack sa pisngi at sinabihan ako na ikis ko rin daw siya, na akin namang sinunod. Kagaya ng dati ay panay ang kwento niya habang nagmamaneho at wala sa malay ko na paminsan-minsan ay napapa-holding hand siya sa akin. Para akong mawawala sa sarili kapag ginagawa niya yun. Pagkatapos naming maghapunan noon, nagpaalam na ako na maagang matutulog. Pagtayo ni Lilia, lumapit ito sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Ang totoo niyan, gusto ko nang pumunta sa silid ko para muli siyang masubaybayan ng palihim. Hindi naman ako nabigo. Dahil mga 5 minuto lang ang lumipas, narinig ko ang pagbukas ng doorknob at pagsara ng kanyang pintuan. Pagkatapos niyang mag-shower, ay ganun pa rin ang kanyang routine gabi-gabi. Maya-maya, kinuha niya ang red wine sa personal ref niya at mag-isang uminom. Halos maubos niya ang isang bote ng red wine, kaya't maaga siyang tinamaan at muling nakatulog. Alam kong mahimbing ang pagkakatulog niya dahil sa nainom na red wine, kaya nagbakasakali ako. Pagkalabas ko ng kwarto ko, ay aking agad tinungo ang pintuan ng kanyang silid. At halos kumabog ang puso ko sa pagpihit ko ng doorknob hanggang sa nabuksan ko ang pinto. Pigil ko ang aking paghinga nang makarating ako sa loob ng room niya. Lumapit agad ako sa kama ng kanyang kinahihigaan. Sa wakas, ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makatabi ang magandang ginang. Medyo ninenervyos ako sa paglapit ko sa kanya. Pinagmasdan ko siya ng gusto. Matapang at malambing na hinalikan ko ang kanyang pisngi patungo sa kanyang lips at mahinahong sinimoy ang kabanguhan ng kanyang leeg. Naroon pa rin ang takot sa aking pagkatao, sa pangamba na baka magising siya at matuklasan ang kalokohan ko. Nang bumalik sa katinuan, ay agad akong bumalik sa aking kwarto at parang nakonsensya ako. Kinabukasan, ay maaga akong nagising kahit araw ng Sabado. Lumabas ako sa bakuran at nagwalis ng mga dry na dahon. Enjoy na enjoy ako sa kakaibang environment sa probinsya. Fresh na fresh ang malamig na hangin at napakatahimik ng kapaligiran. Tanging tila ukan ng mga tandang ang maririnig na animo ay musika sa pandinig. Sinisindihan ko na ang apoy ng tumpok ng matuyong dahon nang makita ko na lumabas ng bahay ang ginang na nakasuot ng sleeveless shirt. Lumapit siya sa akin at niyakap ako ng mahigpit, sabay pagbati ng good morning at tinagkan ako sa pisngi na malapit sa aking lips. Ang bango niya. Niyakap ko rin siya ng mahigpit at hinagkan din sa pisngi. Medyo natagalan kami na sa wari ay walang gustong kumalas. Malakas ang kutob ko na meron talagang something sa amin ni Lilia na hindi na pangkaraniwan. Dahil sa aming kinikilos para sa isa't isa, ay hindi na talaga normal kung pagmamasdan kami ng iba. At handa naman ako sa kung anuman ang kahihinatnan ng lahat. Sinabihan niya ako na samahan siya sa pamamasyal sa palayan habang hindi pa mainit ang araw at hindi naman ako tumanggi. Sabay kaming kumalas sa aming yakapan at nagsimula ng maglakad sa pilapil habang magka-holding hands. Maaga pa ako sa pag-alali sa kanya, lalo na at may tatawirin na sapa. Sa mga pagyuko niya ay hindi ko maiwasang mapalingon sa kanya ng palihim. Hindi ako sanay maglakad sa mga pilapil ng palayan dahil iba-iba ang kontur. Maraming lubak, pataas at pababang daan. Kaya malimit na pareho kaming na-off balance. Maagap naman ako sa pag-alalay sa kanya upang hindi siya matumba
At maraming beses na nagkadikit ang aming katawan sa mga pagkakataong yun. Enjoy mamasyal sa palayan, lalo na at bahagya palang umaangat ang araw. At kasama pa ang babaeng pumukaw sa aking katinuan. Nang malapad na ang aming binabagtas na daan, ay napakapit na siya sa aking baywang at inakbayan ko naman siya sa kanyang balikat na hindi niya tinanggihan. Marami siyang kwento habang kami ay namamasyal. Paminsan-minsan pa nga ay napapahilig ang kanyang ulo sa aking dibdib at nasabi na magmula nang mamatay ang kanyang mister ay noon lang siya muling nakadama na merong nagpapahalaga sa kanya. Nagpasalamat siya sa pagiging gentle at caring ko sa kanya. Thank you for making me feel younger. Ang animoy musika sa aking pandinig na sinabi niya. Mabango sa pang-amoy ang palay na malapit nang gapasin. At nasabi ni Lilia na maganda ang inaasahan nilang harvest sa kanilang palayan. Mabuti at maganda raw ang patubig. Naikuwento niya na sa panahon ng El Nino ay tuyong-tuyo ang lupa. Kinakailangan ng matyagang pagbubungkal ng araro upang sa pagdidilig ng tubig ay madaling lumambot at madali na ring tamnan. Napahagikik siya at napakurot sa aking tagiliran dahil sa medyo may ibang nais ipahiwatig. Ang kanyang sinabi na madali ko namang naunawaan. Paano po kung mahigit ng 10 taon ang El Nino? May pag-asa pa ba na lumambot ang lupa? Ang tanong ko. Basta't mahusay ang magtatrabaho, walang imposible. Ang sagot niya at muling napakurot sa tagiliran ko. Minsan ay sabay kaming nadulas. Napahiga tuloy ako at napatagan naman siya sa akin. Magkatapat ang aming mga mukha. Naku, baka mapaagang ating honeymoon, sabi niya. Kapwa kami putika ng bumangon at nagkataon na wala naman kaming dalang tuwalya o anumang pamalit na damit at malayo na rin kami sa kanilang bahay. Sa pagpapatuloy ng aming paglalakad, ay nadaanan namin ang batis na napakalinaw ng tubig at halatang malinis, hindi kagaya ng ilog na kinahulugan ni Jose Manalo na malaimbornal ang baho. Si Lilia ang nagyaya na maligaw muna kami sa batis. Parang bata na lumusong agad siya sa malinaw na tubig. Sinenyasan niya ako na iabot ko sa kanya ang mga naputikan naming kasuotan upang maalis ang mga dumi. Kaya dali-dali kong inalis ang aking t-shirt at short pants at tanging panloob din ang natira. Habang inaalis ni Lilia ang mga putik sa aming mga damit, ay sinenyasan niya rin ako na sumunod ako sa kanya sa paglusong sa batis. Kaya naman wala akong sinayang na sandali. At tumalon na rin ako sa tubig na kahit malamig ang kapaligiran ay maligamgam naman. Kay gandang pagmasdan ni Lilia sa kanyang ayos na malaya kong namamasdan. Tayo lang naman ang narito kaya wala dapat tayong ikahiya. Ang nasambit niya nang mapalapit na ako sa kanya. Niyaya niya ako sa malalim na bahagi ng batis at naglakad kami. Siya ay sumusunod sa aking likuran. Humarap ako sa kanya at niyakap ako ng mahigpit. Gusto kita, iho. Simula nung dumating ka, ay biglang nagising ang natutulog kong damdamin. At grabe, nung uminom ako ng red wine, nagising ako nun. At parang binalik mo ko sa nakalipas na 10 taon. Panahong may asawa pa ako. Binulungan ko siya. Gusto din po kita. Naku iho, huwag mong sasabihin yan at baka patulan kita. Napatawa lang ako sa tinuran niya at nagpatuloy pa siya. Sa maraming panahon, marami ang nanligaw sa akin. Merong mga politiko at negosyante. Kapwa ko guro na meron na ring asawa. Kagaya mo na binata. Pero sarado na talaga ang puso ko. At nagbukas lang ang damdamin ko nang dumating ka. Kaya iniwasan ko rin noon na magsuot ng mga kapansin-pansin sa mga lalaki.
Lalong napahigpit ang aming pagyayakapan hanggang sa malambing ko siyang sinuyo sa labi, pababa sa leeg. Kahit nakababad kami sa tubig, ay nag-aalab ang aming mga damdamin. Nang mga sandaling yun, ay alam namin na didiretso na kami sa puntong matagal na niyang ninanais. Niyaya niya ako sa mas tagong bahagi ng batis. Sa mataas ang talahib at may batuhan. Hindi ko lubos akalain na ganito ang kahantungan ng aking OJT. Napakaswerte ko nang biglang hilahin niya ako sa isang pwesto. Animo ay wala na kami sa katinuan noon at wala nang pakialam sa kapaligiran. Para kaming nasa alapaap na walang kasawaang tinatamasa ang aming nakaw na sandali habang nakayakap sa isa't isa. Humirit pa nga siya sa akin bago kami bumalik sa bahay na tinugunan ko naman. Ingat na ingat kami na hindi mahalata ng sino man. Mga bunga ng tagong relasyon namin na kami lang ang nakakaalam. Hindi namin pinapalampas ang mga araw at gabi. Mga gabing magkatabi kami sa pagtulog sa buong magdamag. Kahit na natapos na ang aking OJT, ay nagtagal pa rin ako sa bahay ni Lilia ng 2 linggo dahil ayaw pa niya akong pauwiin. Lingid sa kaalaman ng maid, ay lihim na may namamagitan sa amin tuwing may pagkakataon. Minsan pa nga sa kabilugan ng buwan, ay nakatuwaan namin ni Lilia na lumabas ng bahay sa hating gabi. At doon kami nagtungo sa bunton ng mga dayami sa bukid. At sa ibabaw noon, ay muli naming hinayaang matalo kami ng aming mga kahinaan. Nagpakasawa kami ng husto ni Lilia sa mga panahong naroon ako. Ngunit sa araw ng pag-alis ko, labis ang lungkot namin sa paghihiwalay ng ako ay umuwi na sa amin. Ngunit sadyang maparaan si Lilia. Dahil idinahilan niya na dinadalaw niya ang anak sa dormitory 1 beses 1 buwan upang madugtungan ang aming ugnayan. Walang kamalay-malay si Leo sa relasyon namin ni Lilia. Dahil bago siya pumunta sa dormitoryo, ay dumidiretso muna kami sa hotel. Noon ay 20 anyos na ako at tumagal ang relasyon namin ni Lilia ng 10 taon. At kahit graduate na kami ni Leo, ay bumapasyal pa rin ako sa kanila sa Bicol upang makasama ko ang kanyang nanay. Natigil lang nung ikasal na ako at siya ay kinuha pa naming ninang. Pero bago kami ikinasal ng aking asawa ngayon, ay nakahirit pa kami ni Lilia ng ilang beses. Naging maintindihin naman sa akin si Lilia nang makahanap ako ng babaeng mamahalin ko. Yung tanggap ng lahat at walang tututol. Alam niyang imposibleng maging kami ni Lilia, kaya buong puso niya akong pinakawalan. Pero hindi ko maipagkakaila na siya ang naging una kong karanasan sa kama. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lando. Hindi ko tunay na pangalan. 39 years old. May 2 kaming anak ng asawa kong si Beth na parehas ng nag-aaral. Nagtatrabaho si Mrs. sa opisina, hindi kalayuan sa aming lugar, habang ako naman ay busy sa aking negosyo. Hindi naman sa pagmamayabang ay maganda pa rin talaga ang misis ko kahit na nagkalaman ito ng kaunti. Makinis kasi si misis at napakaputi. Kahit 35 na ang edad ay mukha pa rin nasa 20s dahil na rin sa height niyang 5 flat. Ako naman ay sakto lang.
Hindi naman yung tipong gwapo na pag-aagawa ng babae. Normal lang, matangkad at moreno. Hatid sundo ko si Mrs. sa trabaho nito at madalas ay marami akong nakikitang napapalingon pa rin dito. Siyempre bilang asawa, nakaka-proud talaga. Hindi ko na lamang pinapansin. Madalas pa nga ay ginagawa ko itong biro kay Mrs. Oh, ay na pala manliligaw mo eh. Wika ko kay Mrs. nang makita ko ngiting-ngiti na naman ang gwardya na babati sa kanya papasok sa opisina nila. Natawa si Mrs. sa sinabi ko at pinalo pa ako sa balikat. Marinig ka pa ni Mang Jun, lagot ka. Sige na. Ingat ka ha, I love you. Wika pa nito sabay halik sa akin. Madalas ay ganoon ang routine namin ni Mrs. Hanggang nag-umpisa ang hindi ko makakalimutang karanasan na ibabahagi ko sa inyong lahat. Nang magkayayaan kaming magkukumpare sa isang resort sa Batangas. Taong 2024 ito nangyari at hanggang ngayon ay sariwa ko pa rin naaalala ang lahat. Kung paano kami nagpalitan ng misis ng aking kumparing tawagin na lang rin natin sa pangalang Leo. Dahil nga magkakaklase lamang ang mga anak namin at isang linggo rin silang mawawala para sa kanilang field trip research, ay sinulit naming magkakakumpare o magkukumpare ang pagkakataon para makapag-bonding at makapagpahinga man lang kahit konti mula sa aming mga trabaho. Simula kasi noong kolehiyo ay solid na talaga ang samahan naming tatlo. Kung kaya naman kahit nagkaroon na kami ng sari-sariling mga pamilya, ay wala pa ring nagbago doon. Bagkus mas naging masaya pa nga nang mapansin naming magkakasundo ang pananaw at ugali ng mga babaeng pinili naming makasama habang buhay. Wala naman kahit na anong problema noong umpisa. Ngunit ngayong nagkaedad na kaming lahat, ay bigla na lamang nagbukas ng hindi inaasahang usapan si paring Leo. May kinalaman ito sa kanilang mag-asawa. Hanggang umabot sa puntong nagtatanong na siya sa amin kung paano raw manatiling ganado buong magdamag para naman mapunan niya ang pangangailangan ng asawa. Noong umpisa, dinadaan lang namin sa biro ang mga sagot sa kanya. Pero hindi nagtagal ay napansin naming seryosong-seryoso pala si paring Leo sa paghingi niya ng payo. Doon ay inamin na ni paring Leo na alam niyang hindi na nasisiyahan ang misis niya sa kanya pagdating sa kama. Halatang halata ko ang kagustuhan nitong maipaglaban ng ego niya. Kahit kung tutuusin ay alam naman namin ang dahilan kung bakit tila hindi na siya katulad ng dati. Mayroon kasing diabetes si Leo. At halos 1 taon na rin simula nang mag-umpisa siyang mag-maintenance. Kaya posibleng yun ang naging side effect sa kanya. Ano kaya kung subukan nating magpalit ng asawa, Lando? Tanong nito sa akin. Literal, na natulala ako sa gulat nung marinig ko ang sinabing yun ni paring Leo. Hindi ako maaaring magkamali ng rinig. Sinasamantala nito ang pagkakataong bumili kaming dalawa ng isang case ng beer o baka naman kanina pa ito nagpipigil na kausapin ako tungkol sa ideyang bumabagabag sa isipan niya. Natatawa ko naman siyang tinitikan. Naku naman pare, kapag ginawa ko yan malilintikan naman ako sa misis ko. Tiyak wala na akong uuwi ang bahay pagkatapos. Akala ko ay matatawa rin to sa naging sagot ko. Pero matiim niya akong tinitikan. Ayaw mo ba talagang subukan, pre? Anya tsaka bumaling sa kinaroroonan ng mga misis naming abala pa rin sa pinagsasaluhan nilang flavored beers. Tulad ni Beth, pre, wala pa rin namang pinagbagong misis kong si Bibian. Maganda at sexy pa rin naman ang asawa ko kahit may anak na kami.
Medyo napaghahalataan ko nang pinagtutulakan talaga nito ang misis niya sa akin. Pero nagdadalawang isip pa rin ako. Alam mo namang nakakatakot magalit ang misis ko, pre. Sabi ko tsaka muling natawa sa kanya. Habang papalapit kami ng papalapit sa kinaroroonan ng mga asawa namin, ay ilang beses pa akong kinumbinsi ni paring Leo. Makailang ulit ko ring narinig sa kanya kung paano niya pinagmamalaki sa akin ang asawa niya. Kung sa bagay, inaamin kong natutulala din talaga ako minsan habang nakatingin kay Bibian. Hindi naman sa may lihim akong pagtingin sa misis ng aking kumpare, pero talaga naman kasing may pagkakahawig ito sa artista kong crush noong college. Kaya naman parang nabuhay sa kanya ang pagkabinata ko. Akala mo ba hindi ko napapansing lagi kang napapasulyap sa misis ko, pre? Halos hindi ako nakareact sa sinabi ng kumpare ko dahil totoo naman ang sinabi niya. Ang totoo, ingat na ingat nga ako sa tuwing nagnanakaw ako ng tingin sa misis niya, pero hindi pa rin pala to nakatakas dahil mukhang binabantayan pala nito ang bawat kilos ko simula nung dumating kami ng resort. Kaya imbis na sagutin siya, ay napailing na lamang ako, pero patuloy pa rin siya sa pangungulit. Hanggang hindi na ako nakatiis nang kusang huminto ang mga paa ko ilang hakbang ang layo mula sa cottage namin. Ano bang plano mo, Leo? May naiisip ka na ba? Tanong ko. Ngumiti naman siya agad, dahilan para mapailing ako. Mukhang alam na alam mong mahuhuli mo ang isda gamit ang paing hinanda mo sabi ko pa. Munti ko na siyang batukan dahil napakamot pa to sa kanyang batok. Sabay sa pag-amin na sinadya niyang pagplanuhan ang lahat dahil gusto raw nitong muling ibalik ang dating alab ng pagsasama nilang mag-asawa. At sa aming tatlo, alam niyang ako lang daw ang bukod tanging mapagkakatiwalaan niya, lalo na pagdating sa kanyang misis. Mamaya, pre, kapag lasing na ang mga misis natin, sasadyain nating magkapalit silang dalawa. Kunwari, aalalayan mo ang misis mo, pero ako talaga ang sasama sa kanya hanggang makarating kaming dalawa ng kwarto. Mabilis kong nakuha ang mga sinabi ni paring Leo, pero may isang bagay pa rin na bumabagabag ngayon sa isipan ko. Kung paano namin magagawa ang lahat ng yun nang hindi napapansin ng isa naming kaibigan at ng misis nito. Paano sila paring Eric? Alam mo namang magkakatabi lang ang kwarto nating tatlo, di ba? Inakbayan lamang ako ni Leo hanggang sa naaninag ko ang ngiting hindi ko maintindihan sa umpisa. Huwag kang mag-alala, paring Lanto. Magdamag din sila sa tabing dagat mamaya. Alam mo naman yan si paring Eric eh. Napatango na lamang ako. Wala akong masabi dahil mukhang umaayon sa kalokohan niya ang panahon. Kinakabahan man sa magiging takbo ng napag-usapan, ngunit alam kong wala nang atrasan dahil pumayag na ako sa kahilingan ni Leo. Panay tuloy ang titigan naming dalawa habang hinahayaang magsaya ang mga misis namin. Habang lumalalim ang gabi, pansin kong lalong sinusunog ng alak ang katawan ko. Kaya naman nang magkaroon ng truth or dare, ay hindi ko naiwasang huwag idamay ang misis ko. Nandyan ka na naman sa kakulitan mo, Lando. Saway ng misis ko nang halikan ko siya sa harapan nilang lahat. Malakas namang nagtawanan ang mga kaibigan ko, tsaka inasar pa kaming bumalik na ng kwarto dahil nag-uumpisa na raw akong magkalat. Sa kabilang banda, nanatili namang magkatabi sina Leo at Bibian. Nakahilig sa balikat nito ang misis na halatang lasing na rin dahil maliban sa pamumungay ng mga mata ay nagbablush na rin ang mga pisngi nito. Mas lalo tuloy siyang nagmukhang mistisa sa paningin ko. Magkamukha talaga sila ni Max Colin kahit sang anggulo tingnan. Nagpatuloy pa ang kasiyahan hanggang sa wakas ay napansin ko na rin ang malaking pagbabago sa pananalita at kilos ng misis ko.
hudyat na pwede nang mag-umpisa ang napagkasunduan. Ilang minuto na rin mula nang magpaalam ang mag-asawang Eric at Rose na maglalakad-lakad muna sila sa tabing dagat para daw mahimasmasan sila sa dami ng nainom nilang dalawa. "Tara na sa kwarto, Mi," sabi ko sa misis ko nang mapansing wala na ito sa tamang huwisyo. Tumango naman siya sa akin, kung kaya't mabilis ko itong inalalayan sa magkabilang balikat, sabay lingon sa kinaroroonan ng kumpare ko. Agad namang kumilos si Leo para yayain ang miss nitong tumayo naman agad sa kinauupuan. Hirap nang maglakad ang misis ko, habang si Bibia naman ay naglalakad pa rin kahit nakadumog at pasigzag-zigzag na ang direksyon. Napailing tuloy ako dahil mukhang tagumpay lahat ng kalokohang nais ng kumpare ko. Sa harapan ng mga kwarto ay nagmistula kaming walang imik ni Leo. Mahalata man ang kaba sa mga mata naming dalawa, pero nanatili kaming walang imikan hanggang sa kapwa namin nagawang pagpalitin ang aming mga asawa. Wala man lang kaalam-alam ang mga ito na ibang lalaki na pala ang katabi nila sa kwarto at hindi na ito ang mga asawa nila. Nang magawa kong mailak ang pintuan, ay ilang beses ko pang pinag-isipan kung paano ko uumpisahan ang lahat. Sabihin man kasing si Bibian ang nakasandal ngayon sa balikat ko habang magkatabi kaming nakaupo sa kama, ay hindi pa rin maalis sa isipan ko ang posibleng mangyari rin sa kabilang kwarto. Wala tuloy akong nagawa kung hindi pumikit ng bahagya at saka tuluyang sinuyo si Bibian ng isang makasalanang halik na hindi naman ito tinutulan. Dahil sa hindi niya pagtutol ay unti-unti kong kinalas ang mga suot niya na lalong nagpabaliw sa akin. Napakaganda at napakakinis lahat ng meron siya. Hindi mahalatang may asawa at anak na. Walang naging imik si Bibian. Sa halip ay niyakap lang niya ako ng mahigpit sa madilim na kwartong yun at sinabi ang mga katagang, "Honey." Lihim tuloy akong napangiti. Ang lakas ng kabog ng puso ko nang marinig ang malambing nitong boses. Sa puntong yun, tuluyan akong nawalan ng rason para awatin ang sarili ko. Wala akong sinayang na mga oras sa nakaw naming sandali ng misis ng aking kumpare. Kusang naglapat ang katawan naming dalawa na tila kapwa tinupok ng makasalanang apoy. At hindi ko malilimutan ang magandang mukha niya sa harapan ko habang kagatlabi nitong tinatanggap lahat ng alapaap na kaya kong ibigay sa kanya ng gabing yun. Ako man ay nawala rin sa sarili sa namagitan sa amin. Hindi ko na rin tuloy maisip kung anong itsura ng asawa ko ngayon sa piling ng aking kumpare. "Ikaw, honey, ganadong-ganado ka yata ngayon." Sabi nito na may kasama pang hingal nang tuluyang makontento kaming dalawa. Hindi ko siya sinagot dahil alam kong oras na marinig nito ang boses ko ay baka otomatiko itong mahimasmasan. Lihim na lamang kong napangiti habang nakapako ang mga kuko niya sa aking likod. At sa huling pagkakataon ay sinuyo ko siya sa labi. At muling sinulit ang pambihirang pagkakataon sa piling ng babaeng minsan kong inasam. Hindi ko sinayang ang bawat minutong kasama siya at wala siyang nagawa kundi mapakapit na lang ng mahigpit sa kobre kama. Nakakabaliw ang mga sandaling yun at hindi ko talaga yun makakalimutan. Sa huli, tuluyan nang nakatulog si Bibian sa sobrang kalasingan at pagod. Kaya maingat na akong naglakad papunta sa kwarto naming mag-asawa upang huwag itong magising. Akala ko may maaabutan pa ako, pero naabutan kong nakaayos na ang kumpare ko habang nakaupo sa may sofa, habang si Mrs. naman ay mahimbing na rin ang tulog. "Kumusta?" Pabulong na tanong ni Leo na agad ko namang sinagot ng isang thumbs up. "Salamat, pre. At least alam kong sumaya ang misis ko ngayong gabi." Sabi niya sabay ngiti.
Wala tuloy akong nagawa kung hindi ang mapangiti na rin sa aking kinatatayuan habang nakatingin sa aking asawa. Kumusta naman kayo ni Mrs. kanina, pare? Inaasahan kong ngingiti ito bilang tugon. Ngunit nagulat ako sa naging sagot niya sa akin. Ayos naman, tawa ng tawa ang misis mo habang paulit-ulit akong hinahampas sa balikat. Tapos bigla siyang naduwal at nakatulog na lang pagkatapos. Imbis na maawa sa kaibigan ko, ay natawa na lamang ako habang tinatapos nito ang kwento. Buong akala ko pa naman, habang nagpapakasasa kami ng misis niya, ay ganun din sila ng misis ko. Pero laking konsumisyon pala ang natanggap niya mula rito. Buong akala ko nga'y madidisappoint si Leo. Ngunit maging ito ay natawa na rin bago muling nagpasalamat sa akin. Yun lang daw naman ang gusto niya, ang maging masaya ulit sa kama ang asawa niya. Ayos lang daw sa kanyang tulugan siya ng misis ko, kung kapalit naman nun ay kasiyahan ng misis niya na hindi na niya maibigay-bigay sa ngayon. Hanggang dito na lamang po ang aking maiksing istorya at salamat po sa mga nakinig.